okay so uh, today we'll just continue our discussion with uh, environmental science so, ba tayo? so we're done with the prelim part wherein we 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 discussed some concepts of ecology you know first we we had an introduction and then uh, ecology and ecosystem and then for the third part we talk about biodiversity so for this midterm ah, uh, Ito yung mga i-discuss natin. Unit 2, Population and Communities. So, andito tayo ngayon sa chapter 3, Dynamics of Population. So, uh, and then after that, uh, discuss din natin itong population problem. Probably next week, mimit ko kayo through Google Meta. Uh. Then, uh, the Organization of Communities Sustainable Development. So, discuss natin lahat yan for the midterm part. And for the finals part, uh, ito yung unit 3 naman tayo. The impact of human on the environment. Uh, mankind's intervention with nature, energy environment, the pollution problem, and then major environmental concerns like climate change, for example. Dito natin discuss yan. So, for midterm part, ito lang tayo. Unit 2. Okay? Uh, dynamics sa Population, pero syempre, ang pinaka main focus lang natin dito is uh, the human population, syempre. Anyway, yun naman talaga yung concern natin in our subject, ano, environmental science. Uh, introduction and then we'll, I will discuss this, Uh, two major characteristics of uh, population, density and distribution. Then after that, I'll talk about demography and then the population growth. But there are many approaches ano, in, in ecological studies. It really depends on the scale of your study. For example, if you focus on the organism itself, then that's organismal ecology. Uh, population ecology, kapag naman nag-focus ka sa isang population ng isang species, community ecology, ecosystem ecology, uh landscape ecology and global ecology yung yung ano na yung all organisms in the biosphere syempre. So tayo, 'yan dito lang tayo ngayon sa population ecology. Okay? Uh, what is population ecology then? <coughs> well, by definition, uh, it's the study of population in relation to the environment. Ah, uh, it includes environmental influences on population density and distribution age structure demography na to no B variation in population size so pag pinag-aralan mo yung changes uh, sa isang population no? at yung factors affecting the changes for example factors affecting the size the density you know, the age structure of population that's population ecology Example, human population. Ano? What influences the human population in a particular geographic area? Bakit ba dumadami o umuunti yung population in a particular area? Ano? ano, yung mga factors? What makes Manila crowded? Ah, Siyempre, alam naman natin yan. Ano? Uh, compare sa mga provinces. Ano? So, pag pinag-aralan mo yan, then that's population ecology. Population ecology is concerned with measuring changes in population. O gaya na sabi ko sa inyo kanina, population population size could increase or decrease ano, depending, depending on the environment. Uh, density might change, dispersion, ano, yung pag-scatter ng organisms. Uh, well, yung dispersion more on ano to eh, more on uh, other living organisms of course uh, and composition. So, ano yung mga factors affecting this, the, the changes of these characteristics? Ano? Ba't nagbabago yung size, density, dispersion, or composition? So, concerned dyan ang, ano, ang uh, population ecology. Identifying the ecological causes of such fluctuation. So, bakit nababago tong mga to? Ano? Uh, concern yan ng ano, uh, population ecology. Why population ecology is important to environmental science? What do you think? Especially human population, di ba? O uh, um, mamaya discuss natin yan, ano? Ano yung uh, effect ng ng uh, increase in human population sa environment natin? Although very obvious naman yun, syempre, alam naman na natin yan. But then again, uh, we still have to discuss it. Okay, so this slide talks about uh the levels of organization. Uh, there are many levels of organization. I think na ko na ito no? during our discussion of ecological concept organism, species, population, community, ecosystem. So basically this just uh explains the difference between population and community and population and species. Okay? So ano ba yung pinagkaiba? Uh pag you mo kasi population. No? Uh, ano yan, uh, single species lang yung tinutukoy in a particular geogra geographic location. Yung interaction ng, ng species na yun with each other. Interaction ng members of species with each other and the environment. Pag sinabi mo kasing species, uh, ano lang yun, for example, human, human, human ano, homo sapiens, lahat na yon, uh, lahat na ng human worldwide, kumbaga. Para pag sinabi mo population population, isang species lang, human lang at a particular geographic location. For example, uh, Philippine population sa Pilipinas lang. Pero pag sinabi mo kasing species, lahat na 'yon, na uh, sa lahat ng geographic location. Pag sinabi mo naman community, maraming species 'yan interacting with each other and with the environment at a particular geographic location. Okay? Pero pag population, isang species lang at a particular geographic location. So, ayan o, Uh, gaya nang sabi dito, a population is a set of individual of the same species at a particular geographic area. Siyempre, capable of interbreeding. Same species. Siyempre, hindi naman makakapag-interbreed yung magkaibang species. Ano. Although there are cases, gaya nang sabi ko before, hybrids, for example, pero they are not na uh, they're not natural ano? in nature hindi nangyayari yan kumbaga unnatural in nature natural in nature three major characteristics of populations are density a uh, size density and dispersion so it's a ano when you say population size it is the number of individual organisms in a population so denoted by the letter n so what are the factors that governs or changes the population size? Uh, we have birth rate or the natality and uh, immigration. now these two tend to increase the population size. while death rate or the mortality and emigration tend to decrease the population size. so how do we define these terms? again, natality is basically the birth rate. while mortality is death rate immigration naman number of organisms moving into area occupied by population yung pumapasok sa area while emigration uh, number of organisms that is moving out so umaalis naman doon sa population which makes sense kasi natality and immigration tend to increase population size maraming ba panganak maraming pupunta doon sa area and while mortality and emigration tend to decrease the population size Okay? maraming aalis at may mga mamamatay. Uh, for example is this ano, uh, population of birds ano. Uh, birth rate, death rates, due to predation, immigration and emigration. A growth rate on the other hand is the relationship between the birth rate and death rate. No? Natality versus mortality. How many individuals are born versus how many dies. Uh, mabilis ba yung growth rate? Ibig sabihin, mas madami ba yung madami bang pinapanganak over sa, sa mortality? Or uh, mabagal ba yung growth rate? Ibig sabihin, controlled yung, yung birth rate. Ano? For example, in human population, ano? kaya natin makontrol yan through uh, family planning. Pero syempre, in the wild, in other organisms, uh, uh, mabilis talaga yung growth rate. It depends on the, ano, on the natural resources or supply or food supply, ano, or carrying capacity. Later on, I will explain. Or uh, constant ba yung growth rate? Possible ba yun? Pwede ba maging constant yung growth rate? Ah? Uh, we'll see, ano. Okay, so how how fast do populations grow? Yung growth rate, may, meron tayong dalawang model dyan. Ano? It's never linear, sabi dito. So, hindi talaga siya... Wala, wala talagang gano'n, ano? na constant yung, ano, yung, yung growth rate ng isang population. Kumbaga, kumbaga it's more on ano it's on curve okay so dalawa yung model natin diyan first is the exponential unrestricted ibig sabihin unlimited ano to hypothetical na unlimited 'yung supply, 'yung natural resources or 'yung food, anong mangyayari? The growth rate of the population will accelerate. Sobrang bilis niyan, ano. So siyempre, bakit sobrang bilis? Kasi naman, mamultiply eh, ano? Uh, kasi kailangan mo lang ng dalawang organism para makapag-produce ng many organisms. Halimbawa in human population, ano ba 'yung nangyayari usually? yung mag-asawa, ilan yung pwede nilang maging anak niyan? 2, 3, 5, 'di ba? Before nung time ng mga grandparents natin, probably more than 10, I don't know. Pero may mga cases na ganoon eh, 10, 12 up to 13. Sa ibang bansa nga, parang I think may mga 15 pa doon or 20. I'm not sure, ano, check niyo na lang. That's the idea. Kapag unlimited yung yung ah... Uh, yung supply, yung food supply, for example, in other living organisms, hindi human, ay eh, talagang sobrang bilis ng growth rate. Exponential ang mangyayari. Kasi nga, kailangan mo lang ng dalawa para makapag-produce ng more than 5 or more than 10 pa ano, in terms of human population. Accelerating. Sobrang bilis. Ah. Okay, exponential growth. So, okay, dalawa will become what? 5 or 10. Parang ganun. Imagine as time goes by, mga anak ng dalawa or lima. And then, uh, magbibuild ulit ng family yung mga yon So, imagine that. Mamumultiply na naman ang pagkadami-dami. Kaya naman dito, kapag nandito ka na sa time na to, kapag sobrang dami na ng population, mas madudoble. Hindi lang. Pwede mang matriple yan kapag unlimited or more than. No? Diba? Eh, sana naalala nyo tong graph na to, no? Uh, sa science or mathematics ninyo before. Uh, pag unlimited yung supply, ito yung mga letter A, exponential. Kapag naman restricted or due to the limitation of natural resources, ano mangyayari? Magdidepend sa supply. Magdidepend sa carrying capacity. Itong dotted line, itong, itong broken line na ito sa taas, ito yung tinatawag natin carrying capacity. Ito yung, ito yung lang yung amount of natural resources na available. So, yung population daw dito sa letter B sa logistic magde-depend on the carrying capacity, on the amount of supply or amount of food available in the environment. So, syempre, at first, it will accelerate kasi syempre, ang an daming, ano eh, daming uh, supply ng food, natural resources, ano? So, ito yung pinaka peak niya. So, sobrang bilis ng acceleration dito. Pero habang lumalapit ka sa carrying capacity, habang nag, habang nagiging limited yung supply mo ng food, for example, bababa na yung population. Okay? Habang uh, umuunti yung natural resources mo, bumababa yung population. Kasi syempre, hindi naman natural resources yan, hindi naman yan unlimited. Siyempre, limited yan, uh, kapag na-exhaust na yan, naubos na, hindi na magsusurvive yung mga organisms. Okay? Uh, mas applicable to syempre sa lower organisms, sa ibang organisms, aside from human tayo kasi human beings, ano tayo eh, capable tayo of thinking. Siyempre, kaya natin pataasin yung carrying capacity natin. No? Big sabihin, pwede tayo makapag... ah... Uh, agriculture for example fish pen di ba pwede tayong magplant ng mga ng mga halaman or or source of food di ba the point is as humans pwede nating ma-increase yung data line na to itong carrying capacity na to kasi syempre may agriculture tayo eh pero yung other organisms in the wild eh, talagang mag uh, monkeys and apes for example sa forest ecosystem Magdidepend lang sila sa uh, sa ano sa environment nila sa mga bunga sa mga puno de ba sa mga food nila doon supply pero tayo as human syempre we can increase our carrying capacity that's the idea so again sa exponential kapag unrestricted accelerating Sobrang bilis ng population growth. Pero kapag naman restricted, nakadepende ka sa carrying capacity ng environment, sa amount of food or supply na pwede nyo maibigay sa'yo, then mag-accelerate yan. Pero habang nade na nauubos yung natural resources mo, bumababa yung population. Ayan lang naman yun. Oh, ito na nga yung explanation. Siyempre, pag exponential, unlimited yung supply, uh, sobrang bilis ang acceleration. You know, but then that that's never the case naman kasi nga natural resources are finite ibig sabihin limited lang yung amount niya. So meron tayong mga limiting factors such as food, space, water, control, especially water ano limiting factor 'yan nung na-discuss natin sa ecological concepts ano. It limits the size of the population. And then we have carrying capacity which is the number of organisms that can be supported in an environment. So, yung, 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 yung isang ecosystem, yung isang environment, kaya lang niyang mag-support ng limited number of organisms. Otherwise, may exhaust yung, yung madideplete yung natural resources, then population will, not, will not grow. Okay, so another way of defecting the population growth in terms of ano, uh, logistic o yung restricted. Uh, Siyempre, you have the beginning growth, then rapid growth dito, malayo pa sa carrying capacity, and then leveling up, nauubos, unti-unti yung nade-deplete, unti-unti yung natural resources, and then na-reach uh, na yung carrying capacity, then what happens to the population? It decreases, kasi hindi na kayang supportahan ng environment eh. And then, uh, pagbaba, and then it will, it will again increase. Siyempre, papunta sa carrying capacity, And then, ayun na naman, hindi na naman kayang supportahan, na, nauubos yung natural resources, bababa na ulit. Magpa-fluctuate na yan dyan, maglalaro na lang dyan around the, the, carrying capacity, sa level ng carrying capacity. Taas baba, taas baba. Nandito na ba tayo? Sa human population, what do you think? Nasa carrying capacity na ba tayo? Or kaya pa nating supportahan, let's say for example, ah uh, madobli yung population sa global, sa world. Or sa Philippines, ilang ilang millions na batay sa ilang billions na batay sa Philippines. Kaya pa ba nating madoble 'yon? what ko? o malayo pa ba tayo sa carrying capacity? A population density naman compared to population size is the measurement of population per unit area or unit volume. Population size din ito, yun nga lang, in relation to the space, in relation to the to the land to the area okay it is usually shown as the number of people per square kilometer ayun kung gaano ba dense? for example Manila very dense yan di ba ang dami-daming tao dyan compared sa provinces so, Tagaytay City for example uh, hindi pa gaano kunti lang yung population natin eh I mean compared to Metro Manila okay so ito naman yung uh, picture showing the density of the human population all over the world. So, saan mas pinaka-dense, saan mas pinaka-madami yung population? China? Siyempre, no? India, of course. I think India yung number one ano, when it comes to number of population per country. Anyway, malaki naman yung area niya. Very dense ang India. China and then part ng Europe. Philippines, hindi na masyadong kita. Kung titingnan mo, overpopulated na ba yung Earth? I don't think so. Di ba? Very dense sa China and yet kaya nilang suportahan yon. I think yung yung term na overpopulation uh, is somehow related to ano eh, to carrying capacity. Di ba? Masasabi mo lang na overpopulated yung isang area kung kung ewan ko ha, tingin ko lang to kung kung hindi mo masusuplayan. No? India, for example, sobrang daming population and yet uh, I think mas mas uh, in, in terms of economic stand mas mas magandang economy ng India eh, compared to Philippines. Uh. China, number 1 to almost and US pa din number 1 pero parang may time na in terms of GDP, ah uh, natatalo na ng China yung US eh. So sobrang maunlad na sa and yet uh, very populated, uh, di ba? Kumbaga, okay lang yung overpopulation. Very populated yung isang bansa, provided na sobrang maunlad yun, kayang suportahan. Okay? Africa, tinan nyo. Hindi siya ganun ka-populated, hindi siya overpopulated, and yet, di ba, almost lahat ng news about poverty and starvation. Halos lahat sa Africa yan, eh, di ba? And yet, ang unti lang naman ang population nila. Again, it all it all depends on the, ano eh, on the carrying capacity. Kung kaya mo bang supplyan yung mga tao. Okay, so he, he, here, is the data, ano, of the population in some cities here in the Philippines. So, population density in Manila, based from 2015, Imagine sa sa Manila, 20,000 person per square kilometer. Imagine how dense is that. Compare mo sa Tagaytay, 1,000 person per square kilometer. Yung Manila is 20 times. Uh, sa buong Pilipinas naman, 337 person per square kilometer. Okay? Uh, i-compare mo naman ngayon 'yan sa Singapore na ang population density is 8,000 person per square kilometer. Diba? So, nagsasabi na overpopulated ang, Man ang Manila, ang Philippines. I don't think so. Imagine, no? <coughs> 337 person lang per square kilometer. ah uh, sobrang, sobrang, ano, sobrang, sobrang daming unused land sa Pilipinas. No? Di diba? Compare mo sa Singapore, 8,000 person per square kilometer, and yet, sobrang baunlad na bansa. Isa pa ito, isa, no? Singapore sobrang uh, industrialized to. Hindi to third, third world eh. Tayo, Philippines, third world tayo. Uh, pag sabihin third world, ano yan eh. Developing countries, di ba? Sabihin, hindi pa maunlad. Pero ang Singapore, highly industrialized na yan. And yet, sobrang daming, sobrang taas ng density ng population nila. sabihin, kaya, kaya nilang supplyan yung, yung mga tao nila doon. Ano? Compare sa Philippines na ang unti na nga lang ng ano natin, no? pero hindi pa natin kaya masupply ng no? when it comes to our economy. Kasi, syempre, like developing country kasi, ano. ah uh, bakit yung Manila is 20,000? Well, again, it's because of the opportunity. ba diba? Alam nyo naman na yun, eh. Doon and lahat ng magagandang trabaho, uh, doon na yung mga tao. Diba? Looking for greener pasture, kumbaga. Sa Tagaytay, eh, medyo madami na din, no? 1,000 person per square kilometer. Maunla din kasi ang, ano, ang city natin, ano? A factors affecting population density almost same as the factor affecting the size of the population. Immigration, emigration, uh, maraming pupunta, maraming nga alis, syempre it, it will affect the population density. Density-dependent factors or biotic factors in the environment that have an increasing effect on the population size. As the population size increases, so habang dumadami yung population size, what happened? Uh, nagkakaroon ng diseases, competition, parasites, muunti yung food supply. So these factors it affects the population density. Ano? Habang tumataas yung population, mas nagiging uh, tumataas yung effect ng mga to not only to human pero in, in other organisms as well. Siyempre, pag malaki yung density, nagkakaroon ng mga diseases. Pag marami yung density, malaking population density, nagkakaroon ng competition. Parasites in other organisms. food lack of food supply. Example, siyempre, marami na yung population density. Uunti yung supply mo. Ah, siyempre, eh, low of supply and demand lang naman yan. Ano, kung naalala nyo yun. Uh, density independent factor. Ito naman, it doesn't matter kung malaki or maliit ang population. Yung temperature, weather, habitat destruction, in other organism, drought will really affect the population density. Pwedeng umunti because of habitat destruction, which makes sense. Syempre naman, 'di ba? Sa sa ibang organisms yan. Ano? Okay, so density-dependent factors, so, gaya gain explanation ko kanina, predation, competition, uh, effects of crowding and stress uh, will uh, decrease the population density. Human for example, ano, kapag pag na-stress 'yung mga tao sa mga overcrowded na lugar, for example, may mga may mga ano, may mga tumitira sa mga provinces, mas pinipiling tumira sa mga provinces. Instance sa mga cities or sa Metro Manila for example is because of this because of the crowds so, ano ayun nila masyado maraming tao pupunta sila sa provinces. especially kapag mga nagre retire na yung mga tao ano? na humahanap ng na, na mga tahimik na provinces para makapag retire sila doon ayun nila ng crowds and stress syempre ganoon naman ang tao pag tumatanda Okay, so factors that affect population growth. Again, same thing with the with the factors affecting size and and density. immigration, natality, mortality, immigration. So they, they all affects the size and density and the growth in general. Growth of the population. Okay, so we're done with size, population density, and population dispersion. among it's it. It's the pattern of spacing among individuals uh, within the geographic boundaries. How much these organisms, these individuals are scattered uh, in a geographic area. So, yun yung dispersion, dispersed, ano, scattered. Either they are clumped together, either they are uniform distributed, uniformly distributed, or they are random. Tatlong model uh, in describing dispersion. Clumped, uniform, and random. Clump is a pattern when individuals aggregated in patches, most frequent pattern of distribution in a population. Ah, uh, syempre, as living organisms, mas gusto natin na magkakasama. Although, hindi lahat, but this is the most frequent pattern. Not only in humans. Syempre, in humans, automatic na yun. Kasi, di ba, we form families eh. So, automatic na yun. Pag sa tao, nagpo-form ng family, patches talaga yan. Magkakasama, di ba? Ah... Uh, And other living organisms as well, ganandin eh. Iba yung mga apes, for example, in the forest, they try to, they they form ano eh, uh, small groups of 5 to 10 individuals Wolves, yan, for example, niyan, diba. Lagging pack, diba? Lions, ganun din. Hyenas, diba, sa wild. Well, the reasons are some areas, some areas of habitat are more suitable than others Uh, tendency of offspring to remain with their parents. Uh, when it comes to mammals, ito talaga 'yung nangyayari. Mating or social behaviors of individual. Oh, ito yung example natin sa plum. eh, di ba? Wolf packs, for example. Uh, uniform dispersion, evenly spaced distribution wherein members of the population maintain a minimum distance from each other. Hindi naman to applicable sa human kasi eh. anatayo, we come in patches, in, anatayo clump tayo di ba? because of the family. Pero uniform dispersion in other living organisms, siguro. In other living organisms, pala, yes. uh, Bushes. In animals due to strong territoriality. Ano bang animals ang highly territorial na ano? Na mag-isa lang. E, ganun ba? Uh, leopard, for example. Highly, highly territorial yun, ano? I mean, compared to, compared to lions, leopard, mag-isa lang siyang naghahante. na uh, Desert lizard, ito example ng uniform birds nesting on a small island penguins yan for example uh uniform yan yung distribution uh, random dispersion naman spacing pattern based on the total unpredictability least common pattern of distribution more on applicable lang to sa mga plants i think members of the species do not frequently interact. Again, it's more on ano, more on plants naman ito. Na for example, dandelions. Random, kahit saan makakakita ka nyan, di ba? Uh, factors affecting the distribution, uh, well, density dependent and density independent resources, predation, parasitism, and infectious disease. Again, halos pare-pares lang naman eh. Factors affecting the size, factors affecting the density, factors affecting distribution. Halos ah uh, pare-pares lang. Flood, unreasonable weather, fire, syempre it also affects the distribution. Syempre kapag may flood, wala masyadong organisms dyan. It will affect the distribution of those organisms. Predation, pag umunti yung population, siyempre, pag umunti yung population, umunti yung density, halos mababago din tong dispersion. Okay, so, uh, demography naman, uh, it is the study of the vital statistics of population and how they change over time. Two statistics that are particularly important are populations age structure And population sex ratio. When it comes to human it's very important. Ito, no? ito yung mga composition of a population. Uh, age, structure, sex, what else? Ethnicity, probably religion, halimbawa no? this, uh This composition tend to describe a particular population. Okay? So, union demography. Age structure, and sex ratio. Pag sinabi mong sex ratio is the ratio of males to females in a population. Uh, for example, in a classroom, di ba, ilan ba yung babae, ilan yung lalaki. So, sex ratio. The human sex ratio is particularly interest or important to anthropologists and demographers. Siyempre, mga statistics natin dyan nakabase naka lagi, di ba? For example, pag nagawa ka ng research, laging, yan ang tanong. Sex or gender, male or female age structure, syempre, lagi natin tinatanong yan sa statistics, sa mga research natin, di ba? The age structure describes the number of individual in each, in each age class as a ratio of one class into another. Between 1 to 4, 5 to 10, ganong mga age structure. Age ranges from uh, 20 to 30, 50 to 60. No? Very important yan sa ano sa sa mga demographers. Ha? Kung gusto nilang i-describe yung certain population, pwede lang gamitin yung mga composition na yun. Okay. Religion, ethnicity, age, sex, meron pa ba? Ang dami pa yan eh. Okay, so how do you describe a population in terms of ano, uh, visual representation? Uh, pinaka the best na dyan ang age structure diagram sa graphical illustration that shows the distribution of various age groups and sex ratio in a population. Ito gamit na gamit to when it comes to human population eh. Although siguro in other animals din, pag mga ecologists nagagawa ng kapandak ng mga survey. Three ages category. 0 to 14, 15 to 40. Ito yung pinaka-usual na age structure or age category. 45 and up. Ba? Magsagot kayo ng mga survey or oh, you look on this, ano? comparison ng tatlong bansa, Afghanistan, United States, and Italy. So, iba't iba yung age, yung growth pyramid nila. For example, Afghanistan, rapid growth. Ibig sabihin, yearly, laging mas madami yung pinapanganak compared to the previous year. Ito. Yeah. Ibig sabihin, palaki ng palaki yung population, rapid yung growth ng population slow growth naman United States. Ito yung pinaka ano, pinaka ideal na, di ba? Dapat ganto yung mangyari sa bawat bansa para at least control yung population, madaling supplyan, di ba? Hindi hindi ma-exhaust or ma-deplete yung natural resources natin. Trupa family planning kayang ma-attain ng isang bansa na attain nga ng United States. Ibig eh. yeah? sabihin, controlled uh, yung yung birth rate yung birth rate compared to the previous year mas maunti ha? compare dito every year eh, lumalaki yung birth rate ano in, in dito sa sa growth pyramid ng Afghanistan <coughs> ah ito naman sa Italy decrease big sabihin paunti nang paunti yung pinapanganak sa kanila pangit uh, din naman ito syempre hindi ka naman nagbabawas ng population eh ha? Oh. This one is the growth pyramid here in the Philippines. So, medyo mabilis din yung growth rate natin. Pero, may time tayo may time tayo na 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 medyo accepted na ng society natin dito sa Pilipinas, yung family planning. Kaya naman kung mapansin nyo, may time tayo na mas maunti yung pinapanganak kaysa sa previous year. Pag nasustain natin to, ayan, ibig sabihin magandang ano yan, Magandang pangitain 'yan sa sa economy ng Pilipinas kung kung kaya nating ma, ma maintain yung slow, di ba? Pag dito na nag-start oh, ma-maintain natin yung slow uh, population growth natin, eh mas madali para sa atin na masuplayan 'no yung demand nila. Mas madali para sa government na masuplayan yung demand ng population compared kung increasing imagine si ang unti pang, ang unti nga lang ng density natin dito, um, 330 something ano per square kilometer. Pero hirap na hirap pa yung government natin na masupla na masuplayan yung needs nila. Uh, what more pa kung sobrang bilis ng growth. abutin na lang medyo pababa na tayo It's because of family planning. Because of the RH bill I think. Kasi required na yun eh. Kapag nagpa-check up yung parents, yung mother halimbawa uh, sa OB, sa doktor, ano na eh, automatic na na sinasuggest ng mga doktor 'yung ano eh uh, pills, uh, contraceptive pills. Uh, okay, para makontrol 'yung population ng Pilipinas. Uh, which is a good thing I think. It's a good thing. Kasi mas maunting mas maunting population, mas madaling sa family na lang, 'di ba? Imagine kung sampu kayong magkakapatid. Uh, paano tapos paano masasuplayan yun ng parents? Uh, uh, compare kung dalawa lang. Or isa lang, better kung isa lang. Sobrang mabibigay lahat. Ha? Pero kung kung sampu kayo magkakapatid sa isang family, bibili ka ng cake. Bibili ka ng cake, for example, hatiin mo yun into 10. Kulang pa. Pero kung isa or dalawa lang, madaling masupplyan yung needs nila. That's the idea. Uh, the human population has been growing exponentially, though the rate has slowed in recent decades. So when it comes to human population, from 8,000 before common era, hanggang sa time to ng mga Greek philosophers or ng ancient civilization, like, like Egyptian civilization for instance, ano? hanggang sa 11th century, that's 10,000 10, 10,000 10, AD, ano? 10 hundreds kumbaga, Uh, 1100s, 1200s, 1300s, uh, 16, 17, 1800s, 20th century. So from 8000 BC hanggang hanggang uh, 1000 AD. Almost steady yung uh, growth ng population, pero biglang nag-increase sa part na ito. Uh, probably during the 1500s because of the industrial revolution, because of the industrialization. Syempre kapag umunlad tayo globally, anong nangyayari? ah uh, nasusuplayan yung demands ng population na okay so pag nangyari yon pag tumaas yung carrying capacity ng kagaya na sabi ko kanina yung carrying capacity ng human population tumataas yan eh depende sa advancement of science and technology because of agriculture for example so kapag nasusuplayan mo yung population tataas talaga yung yung growth rate niyan ano So, probably during this time, ito yung carrying capacity ng ano ng human population kasi nga wala pa masyadong science and technology during that time eh. Hindi pa marunong mag-preserve ng mga food, agriculture, pero hindi siya ganoon ka-effective kagaya ngayon, 'di ba? Ah, uh, andito yung carrying capacity. Pero as time goes by, yung carrying capacity tumaas na nang tumaas it's because of the advancement advancement of science and technology. Okay? Kaya naman nagkaroon din ng rapid growth rate during this time. Right? Oh, ito yung sabi dyan, no? Humans have increased the world's carrying capacity. Ayan. So, for other animals, carrying capacity is, is, ano, is uh, constant, diba? Kasi nga, for lower animals, talaga nakadepende sila sa, sa, sa wild. Nakadepende sila, sila sa, sa ecosystem nila. On what the ecosystem has to offer for them. Pag na-deflate yung resources, bababa yung population. But when it comes to human being, syempre, we are capable of thinking. Meron tayong science and technology which is very power powerful. Kaya nating pataasin yung carrying capacity. Diba? For example, uh, ano, uh, GMO, genetically modified organism, gene genetically modified food, di ba? <coughs> may time na, may time na shrimp, for example, uh, hinaharvest na ngayon yan, di ba? Kasi yung issue sa shrimp is ano eh. Yung issue sa shrimp ay ano eh, di ba? Considered yun as ano eh, as uh, cockroaches. Uh, yeah? In the aquatic ecosystem, in the ocean. No? So, anong naisip ng mga scientists? Mag, mag, maggawa ng... Uh, magawa ng shrimp from the laboratory na pwedeng i-consume ng mga tao na hindi sila ma mapupron to allergies. Ha? Ah. Diba? Kasi ang, ang, ang shrimp, di ba, ano yan eh, mataas, malakas makapag-allergy yan eh. Especially kapag medyo maselan yung tao. No? Kasi nga, shrimps are bottom feeders. Ibig sabihin, ah, ang kinakain yan sa ocean, sa, sa body of water, ay ano, ay uh, remains of other organisms. <laughs> mga nabubulok na organisms. Eh, yun yun eh, di ba? So, GMO yung ginawa nilang solution for that. Shrimp grown in the laboratory, safer kainin ng mga tao. Hindi siya ganun ka kadumi. <laughs> I, I, don't know ha, pero kung kumakain kayo ng shrimp at wala naman nangyayari sa inyo, okay lang yun. Hindi kayo allergy doon. Ayan, because of this agriculture, medical advances, and communication, the age structure of population allows us to predict population growth. Meron na tayong family planning, family family planning na tinatawag, di ba? Kaya natin makontrol yung growth of human population that could have dire effects on the environment. So what can you do about it? Ah, uh, live sustainably. Syempre. Syempre, you have to understand, uh, developing country, yung Pilipinas, hindi paganon ka effective yung government natin in supplying the needs of its population. So, what do you have to do? Uh, you contribute diba? to our government. Diba? Live sustainably. So, sinasabi ko sa inyo, eh, Kung You have a vacant backyard, vacant lot, salikod, then you plant. Ano? Use resources wisely. I uh, use resources wisely. For example, uh, water, di ba? Eat more vegetables, protein, and less meat. Okay? Kasi, ah, uh, eating meat and proteins can contribute to climate change. Ano? Medyo, kung isipin mo, sir, anong kinalaman ng, ano, ng eating meat and protein to climate change? ah uh, yung byproduct ng humans uh, di ba Fis, uh, fecal material ng mammals for example it contains methane gas uh, which is a very very good at trapping heat in our atmosphere so greenhouse gases yan parang 10 times yung yung effect niya compared to carbon dioxide uh, okay so just by eating just by eating vegetables you can limit that uh. uh, support global family planning efforts. Uh, syempre, dapat alam nyo na yan, di ba? Dapat ginagawa ng parents nyo yan. para, para control yung population. Work for peace and justice, of course. Okay, so, uh, o sana na-gets yun, ah. Uh, population, some basic concept of population. Ano nga ulit yun? Characteristics of population. Size, density, and distribution. And then, we also talked about uh, growth rate. Ano? Model ng growth rate. Yung exponential and uh, logistic. Kapag, kapag unlimited yung supply at kapag restricted because of the carrying capacity. Okay, so, uh, sana nag-gets nyo yun. Next week, Google Meet tayo. Another discussion. Siyempre, continue natin yung discussion natin with, with ano, uh, dynamics of population.